So, welcome back mga bro. Muli, salamat sa Diyos sa panibagong pagkakataon na binigay sa atin para makapag-share tayo ng mga panibagong video. So, pasensya na kayo mga bro, medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload ng mga tutorials. Kasi umuwi kami ng Bicol nung last week, nung New Year. So, ngayon lang ulit tayo makagawa ng tutorial. So, ngayong araw mga bro, ang tutorial natin kung paano gumamit ng analog tester. Kasi maraming nagtatanong sa akin kung paano daw gumamit ng ganito. So, doon sa mga nagtatanong, so, panoorin nyo to para sa inyo to. At sana meron kayong matutunan. So, yun, umpisa na agad natin mga bro. So ito yung tester mga bro na gagamitin natin sa tutorial na ito. So tandaan nyo mga bro, meron tayong dalawang tester. Meron tayong digital tester at analog. So ngayon ang available natin ito, so analog. So dito tayo gagawa ng tutorial. So yung mga bro, unang-una alamin muna natin yung mga parts ng tester. So ito, kung nakikita nyo, yan yung scale. Ayan yung pointer needle, pointer or needle. So itong itim mga bro, adjuster yan yung needle. Adjuster ng needle. So ito, itong kulay dilaw na ito, yan, bilog-bilog na yan. So ito ay 0 ohms adjuster. Ito naman ang selector switch. Ito yung mga range or mga setting niya. So ito mga bro, test probe. So mayroon tayong dalawa yan, pula itim. So understood, yung kulay pula, positive. Yung kulay itim, so negative. So mga bro, dun to tayo sa mga setting niya. Meron kayo, kung nakikita nyo, meron tayong ACV. Ibig sabihin yan, alternating current voltage. So meron tayong buzzer, ayan, capacitor, so microfarad. Meron tayong ohms, yan. So meron tayong DCA. So meron tayong DCV. Ibig sabihin yan, direct current voltage. So ayan mga bro, so hindi muna natin matatopic lahat ngayon yan, kasi mahaba yan. So dito muna, isa-isahin natin yan. So ayan, gagawin natin mga video yan. So unahin natin yung ACV o yung alternating current voltage. Yan mga bro. So kung nakikita nyo, mayroon tayong 10. So mayroon tayong 50. So mayroon tayong 250. So mayroon tayong 1000. So unahin natin yung 10 mga bro. So dito tayo sa 10. O sa scale naman tayo. So mayroon tayong dyan 2. Ay dito tayo sa dulo. So mayroon tayong 10, 50, at saka 250. So pag once na ang selector nyo, so ang selector nyo nakatapat dito sa, yan, so nakatapat dito sa 10. So dito kayo magbabasa, dito kayo magre-read, dito kayo babasa ng reading. So paano naman yan? Paano ba magbasa yan? So bilangin muna natin itong mga division nya mga bro. Ayan, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So mayroon 10 division. So 2 divided by 10 is equals to 0.2. So 0.2. So ibig sabihin ang bawat division na yan ay 0.2 mga bro. So halimbawa, yung pointer mo ay nandito, dito sa pangatlo. Ayan, diyan nakatapat yung pointer mga bro. So madali lang. So bibilangin mo lang ito 2. 2 volts yan. So plus 0.2, 0.4, 0.6. Ayan mga bro. So ang ibig sabihin, ang reading niya ay 0.6 volts. So ganun lang mga bro. So pag pag 10 ang selector switch, ang setting nyo, so dito kayo magbabasa. Ayan, may nakalagay naman yan. Ayan, AC 10. Oh, AC 10. So paano naman pag 50 mga bro? Ayan, dito tayo sa 50. So 50. Oh, yan mga bro, siyempre dito rin kayo magbabasa o dito kayo magre-read sa 50. Ayan, 50, 40, kung may nakita nyo. So 0, 10, 20, 40, 50. So mga bro, may kagaya niyan, mayroon rin yang division. So ulit, so 10, ayan, 10. So 10 divided by 10 is equals to 1. So bawat division na yan, bawat guhit-guhit na yan is equivalent to 1 volts. So yan, 1, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, kaya yan, 20, 30, 40, 50.
So paano mga bro pag ang setting nyo, ang needle nyo, ang pointer nyo ay dito sa, ayan, dito sa pangatlo mga bro. Pangatlo ulit. Madali lang, ayan, 10 volts, 20. So sabi ko nga sa inyo, bawat pointer isa, so 20, bilang lang kayo, 21, 22, 23. So ibig sabihin, ang reading nyan ay 23 volts mga bro. Ayan, nasa 50 tayo. So ang reading niya 23 volts pag ang pointer na nakaturo dito. Ayan. So ngayon mga bro, paano naman pag 250? Ayan. So ganun pa rin, 250. So dito tayo sa taas, AC din yan. So 250. So meron yang 50, 100, 150, 200, then 250. So, ayan mga bro, ulit, 10. So, 10 divided by 50. So, equivalent is 5. So, ibig sabihin, ay, 50 divided by 10. So, 5. So, ang ibig sabihin, yung bawat division na yan is equivalent to 5 volts. So, yan, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95. 100. Ayan mga bro. So paano kung ang pointer mo ay nakatapat dito? Dito. So madali lang, bilang kayo. So 5, 10, 15, 20, 25. So 30. So ang reading mo ay 30 volts. And last mga bro, paano yan? Meron tayong 1,000. So dito sa scale natin, so wala tayong 1,000. Kung nakikita nyo kanina, meron lang 10, 50 at 250. So para lang dito yan. So madali lang yan mga bro. So ganito lang yan. Diba kanina may ito, dito tayo sa 10, 8, 6, 4, 2. Ito yung ito yun. So dito rin kayo mag re-read yan. Dito rin yun, dito nyo rin babasahin yan. Kaso yung 10 gagawin nyo siyang 1,000, 800, 600, 400, 200, 100. So ayan mga bro. So paano yan? So ang mga ganun din yan. Kung 200 to mga bro, so meron 10 na division, so 200 divided by 10, so is equals to 20 volts. So ang ibig sabihin, bawat division niya is 20 volts. Yan, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, then 200. So ganun lang kasimpre mga bro. Paano kung ang pointer nyo ay nakatapat dito? Ayan, sa gitna ng 4 at 6. So bilang lang kayo, kung 200 to, 400 to, 420, 460, 420, 440, 460, 480. So 500. So ang reading nyo nyan ay 500. So ganun lang mga bro. Kompleto na natin yung 10. Dito kayo sa 10. Yung 50, dito kayo sa 50. Yung 250, dito rin kayo sa 250. Yung 1,000, dito rin kayo sa 10. So yun mga bro, ganito lang yung pagbabasa ng AC voltage. Basta tatandaan nyo lang mga bro, bibigyan ko lang kayo ng mga tips. Pag once na mayroon kayong ititest na voltahe, yung voltage, mayroon kayong ititest, dapat yung selector setting nyo ahead siya doon sa voltahe. So halimbawa mayroon kayong ititest na 100 volts, so saan kayo magsisetting? So syempre dito kayo sa 250. Pwede rin sa 1,000 pero masyadong malaki na yan. Makukuha nyo rin yan pero mas accurate kung 250 yung gagamitin nyo. So pag once na nagkamali kayo ng setting yan, halimbawa magtetest kayo ng 220 volts dito sa atin sa Pilipinas, 220 volts, ginawa nyo sa 50, nako, tatalon yung tester nyo mga bro. So yun ang iwasan nyo na magkamali ng selector switch, magkamali kayo ng setting. So pag once na magtetest kayo ng 40 volts, dito lang kayo sa 50 kasi mas accurate yung read nito. Pwede rin dito sa 250, pwede rin sa 1,000 pero hindi na masyadong ano yan eh. Pag sa 40 volts, ayan, so sa 50 kayo magseset. Pag mga 220 ang itetest nyo, dito kayo sa 250. Pag mga 900 volts, so 800 volts, dito kayo sa 1,000 mga bro. So paano ngayon yan? Paano pag mayroon kayong itetest na hindi nyo alam yung voltahe? Yan mga bro, napakahalaga nun. Basta tandaan nyo lang lagi mga bro, if you measure unknown voltage,
please always English to mga bro. please always select the highest setting mga bro. English yun ah. Ang ibig ko lang sabihin, pag once na magte-test kayo, magche-check kayo ng boltahin na hindi nyo alam, lagi kayong mag-test, ay lagi nyong ilagay yung setting nyo, yung selector switch nyo sa pinakamataas na setting, which is 1000. Kayo, pag hindi gumalaw, so ibabaan nyo ng 250. Ayan, para hindi masira yung tester nyo. Kasi mga bro, pag hindi nyo alam, halimbawa, nag-check kayo ng boltahe, hindi nyo alam, yung palang iche-check nyo ay nasa 800 or 400. So, inilagay nyo lang yung setting nyo dito sa 250. Sira ang tester nyo. Tatalon lang yan. Kasi nangyari sa akin yan dati, nung sa Antipolo, nung nag-wiring kami, ganun. Ito naman, yung tama naman yung sa akin mga bro. Ang nangyari kasi, nag-test ako ng outlet, tinignan ko kung may laman, ganito ang tester ko, ganyan. So, nasa 250 naman siya. Kung nakikita nyo, nasa 250 naman. Ang nangyari lang mga bro, baliktad. Ayan, dito kasi lang walang guhit. Ayan. So, dito dapat kayo makatingin. So, kailangan double check nyo kung tama. Tama, ganito. Ayan. So, nasa 250 naman siya. Ang problema, baliktad. So, dito siya, nasa 25M. So, kaya, ang nangyari, tumalon yung tester. Buti na lang, fuse lang yung nasira. So, ayun, so ganun lang mga bro yung paggamit ng at pagbasa ng analog tester. So ngayon mga bro, hindi natin may tatopic lahat oh. So dun mo lang tayo sa AC. Susunod natin yung DC at hanggang sa maubos natin to. So ayun mga bro, sana meron kayong natutunan. At kung meron kayong gustong i-clarify, gusto nyong matutunan, gusto nyong itanong na hindi nyo naintindihan, so huwag nyo lang kalimutan i-comment at sasagutin natin yan mga bro. So ayun, salamat sa panonood!